Hindi madaling tanggapin ang isang bagay kapag ito ay iyong gusto. Ngunit sa bawat paglipas ng mga taon na yung taong nais mong kalimutan na siyang nagdulot ng iyong pagkasawi. Sawing pag-ibig. Yan po ang ating mapapakinggan, mga kaulala. Dear DJ Olala, itago mo na lang ako sa pangalang Ador, 45 years old. Ako ay binata pa at wala yatang nagkakamaling babaeng magkakagusto sa akin. Ngunit noon naman, mayroon naman akong nililigawan, DJ Olala. Pero ewan ko ba, bakit ayaw nila sa akin? Nasa high school days ako noon, ay mayroon akong natitipuhang babae at yon ay kaklase ko. Alam mo yung ginawa ko siyang inspirasyon. Ganado ako sa pag-aaral, ika nga. Yung pagising ko, ang sigla ko, at nagmamadaling pumasok sa school that time. Kasi gusto ko siyang makita agad. Kasi naman, DJ Olala, sa campus namin, oo, maraming magaganda at sexy kung tutuusin. Pero sa kanya ako nahuhumaling. Alam mo yung pag tinitigan mo siya, malayo at malapitan, ay ang ganda niya. Malaanghel ang maamo niyang mukha. Hindi man siya sexy, hindi man siya mataba. Nasa katamtaman lang ang katawan niya na bumagay sa kanyang mukhang malaanghel. At sa totoo lang, muse siya ng campus, kaya maraming naaaliw at nahuhumaling sa kanya, lalo na at maangkin ang kanyang puso. Pero sa kabaitan medyo takilid, kasi masungit siya at mahirap sabayan ang social life niya. Kasi nga, nag-iisang anak lang at medyo may kaya ang kanilang pamilya. At pagkasama niya ang mga kaibigan niya, puro may kaya silang lahat. Kumbaga, para na lang akong langaw sa kanya kung ako'y didikit sa kanya, DJ Olala. Nahihiya tuloy ako na tumabi or lumapit sa kanya. Minsan, tinutokso ako ng mga barkada ko na, oy, andyan na yung ultimate crush mo. Kaya, sinisigo ko ang mga barkada ko kasi baka marinig niya at malaman niya. Naku, nakakahiya sobra. Kaya naman, DJ Olala, tinatago ko na lang yung nararamdaman ko sa kanya. Pinagpapatuloy ko ang pagpantasya sa kanya na sana pagbigyan niya naman o pansinin niya ang damdamin ko para sa kanya. Pero paano mangyari yun? Torete ako pagdating sa kanya. Hanggang tingin lang naman yata ako sa kanya, DJ Olala. Yun ang lagi kong sinasaisip. Hanggang sa paglipas ng mga buwan, ay wala pa rin nagbago ang pagtingin ko sa kanya, DJ Olala. Nang mga sandaling yon, nagkaroon ng outing sa aming campus at eksaktong magkasama kami sa isang grupo. Alam mo yung tuwang-tuwa ko kasi makakasama ko siya araw-araw at makikita ko pa siya. Sabi ko nga, baka kako magkaroon ako ng chance na makausap ko siya ng matagal. Ayun, sobrang tuwa ko. Napasigaw ako ng Yahoo! Sabi ko sa sarili ko. Matalino si Jessica, DJ Olala, at nangunguna sa campus namin. At siya yung laging
nilalaban saan mang kompetisyon mayroon ang aming campus. At siya rin yung nangunguna sa lahat ng mga grupo na inaatas sa kanya. At isa pa, presidente namin siya sa campus. O diba, DJ Olala? Presidente na, muse pa, o saan ka pa? Nasa kanya na yata ang lahat, ika nga. Fast forward. Malapit na kaming umuwi. Galing outing namin. At nagkaroon ako ng chance na makausap ko siya. At nagpahayag talaga ako ng nararamdaman ko sa kanya kahit mahiya akong nararamdaman ay hindi ako sumuko. Nagkatinginan kami at ako yung unang nahiya sa kanya. At sabi ko sa kanya, ang ganda mo talaga, Jess. Tinawanan lang ako at sabi pa niya, ikaw talaga, Adore. Ngayon mo pa ba alam? Aba, dapat matagal mo nang alam yan ah. Bolero ka talaga. Yun ang sabi niya sa akin. Tumawa rin ako syempre. At sabay sabing, crush kita, Jess. Matagal na. 2 years ago. Biglang napatingin sa akin si Jessica, DJ Olala. At napailing na lang siya na walang parang hindi niya ako naririnig. Pero hindi ako tumigil. Ewan ko ba, bakit ang kulit ko nung time na yon? At yun din ang dahilan ng pagkabigo ko, DJ Olala. Masakit. Masakit pala na sabihan ka na huwag ka nang umasa. Nagugustuhin ako at magkakagusto ako sa'yo. Kasi hindi raw kami bagay sa isa't isa. Para akong nabagsakan ng, alam mo yun, parang nasakluban ako ng buong kalangitan. Lalo na yung hawak-hawak ko na trolley noon na puno ng mga gamit. Parang pakiramdam ko bumagsak yun sa aking mga paa. Pinagpawisan ako, DJ Olala. Pakiramdam ko, hindi ako gwapo. Hindi ako bagay sa mga tulad nilang mga magaganda. Tinalikuran niya ako, DJ Olala. At sabay sabing, hindi kita type. You're not my type, ika nga. Don't you dare. Yun ang sabi niya sa akin. At ang nakakahiya pa dun, DJ Olala, narinig pa yun ng mga barkada niya na siyang dahilan. Sobra akong nahiya. 1 linggo akong hindi masok, DJ Olala. Dinibdib ko yun. Yung pagkabigo ko sa babaeng matagal ko nang minamahal. Sobra akong tamad bumangon at walang ganang kumain. Ay, DJ Olala. Ganun pala. Kapag nabasted ka, no? Parang gumunaw ang mundo ko sa pangyayaring yun. Minsan, napagalitan na ako ng nanay ko kasi hindi raw ako pumapasok. Sayang yung araw. At sobrang tamlay ko. Wala akong ganang kumain. Nakakaloka. Kaya naman, ang nanay ko, hindi ko talaga malilihiman, DJ Olala. Nagets niya agad kung anong nangyayari sa akin. At sabay sabi niyang, busted ka, no? Sabay tawa. Alam mo yung nanay mo na kakampi mo sana? Akala mo, kakampi mo pero hindi pala. Ang nanay ko talaga. Kaya, kinuwento ko sa kanya ang nangyari. At pinayuhan niya ako, DJ Olala, tungkol sa mga babae. At ang sabi niya sa akin, babae lang yan. Marami pa raw akong babaeng makikilala at mas nararapat para sa akin. Kaya wag daw ako magmamadali. Kaya natakot ako sa sinabi ng nanay ko. DJ Olala, paano ba naman? Kumuha ng walis tingting at ihahampas sa akin. Ay, nako. Dali-dali akong bumangon at agad
pumasok na walang paalam sa nanay ko ni hindi na nga ako nakaligo at nakapag-almusal ng panahong yun, DJ Olala, sa sobra kong takot sa kanya. Kasi naman, hindi ko akalain na ganun ang gagawin ng nanay ko sa akin. Ang sabi niya kasi sa akin, asikusuhin ko rin yung pag-aaral ko. Hindi daw puro love life ang itatak sa utak ko. Siyempre, close kami ng nanay ko sa totoo lang. Siya kasi yung sumbungan ko, lalo na pag may gusto ako sa mga babae at problema. Kaya, thankful ako na nagkaroon ako ng nanay na mabait at understanding. 5 kaming magkakapatid, DJ Olala, at ako lang ang nag-iisang lalaki. Kumbaga, uniko-iho niya ako. Minsan nga, nagsiselos ng mga kapatid ko kasi mas pinapaboran daw ako ng nanay ko kaysa sa kanila. Kaya ayun, ganun na lang ako kaprotekta ng aking inay. Kaya, para daw akong na-spoiled, ika nga. Pagdating sa nanay ko, DJ Olala, kumbaga, mama's boy daw ang tawag sa akin ng mga kapatid kong babae. DJ Olala, nagpatuloy akong pumasok. Hindi ako nagpahalata kay Jess na nasasaktan ako. Kaya iniiwasan ko siya na makita. Pero, hindi ko maiwasan. Hindi ko maiwasang masilip at masilayan si Jess, DJ Olala. Parang habang tumatagal, nasa-challenge ako sa ginawa niya sa akin na pagbaliwala. Ginawa ko yung best ko. Nag-focus ako sa pag-aaral ko. Hindi ko siya inisip. Pero wala eh. Ewan ko ba kung bakit kahit anong gawin ko ay nasa isipan ko pa rin siya. At the time sa break namin, DJ Olala, bago kami magtatapos ay nagdesisyon akong magbakasyon sa tita ko sa probinsya para malimutan ko si Jess kahit papano. Pumunta ako sa Bohol. Ang ganda naman at ang sarap ng hangin at ang tanawin ay kay sarap pagmasdan. Alam mo yung kapaligiran, ang luluntian ng mga dahon ang makikita mo roon. Pakiramdam ko, kahit sa isang saglit ay nakakalimot ako sa mga problema ko, lalo na kay Jess. 2 linggo na ako roon at 1 linggo na lang ay babalik na ako ng Maynila. Sakto namang may nakilala akong babae. Tawagin natin siyang si Karen. Alam mo yung ibang-iba ang nararamdaman ko pag ibang babae ang kaharap ko. Yung hindi ako turete at nahihiya. Hindi tulad kay Jess na malaki ang tama ko sa kanya. Grabe. Nagpalitan kami ng numero ni Karen upang magkaroon kami ng komunikasyon. DJ Olala, hanggang kaibigan lang ang nararamdaman ko sa kanya. Pakiramdam ko tuloy, ayaw ko nang umibig. Takot na akong sumubok. Baka mas lalong hindi ko pa kakayanin pag may isa pang babaeng mang-busted sa akin. At ayun nga, DJ Olala, dumating na yung araw na pinakahihintay namin, yung aming pagtatapos sa high school life namin. Masaya ang lahat. Nagdaraos ng aming pagtatapos. At siya namang bigla akong kinausap ni Jess. At niyakap ako. Nagulat ako syempre. Hindi ko ine-expect yun. Natuwa ako. At sabay sabi niyang congrats raw sa amin at good luck sa next journey namin. Ngumiti ako at binati ko rin siya. DJ Olala, nagpaalam na siya sa akin at ito na raw ang huli naming pagkikita kasi sa Cebu na raw siya magkokoloheo
Yun raw ang gusto ng kanyang mga parents. Siyempre, nakaramdam ako ng lungkot kasi hindi ko na makikita yung crush ko at nagbaliwala ng pag-ibig ko. Mula noon, DJ Olala, hindi na kami nagkita pangmuli ni Jess. At di ko na rin alam kung anong nangyari sa kanya ngayon, kung anong merong ganap sa buhay niya ngayon. At tuluyan ko na nga siyang kinalimutan. Pero yung love ko sa kanya ay nandito pa rin, hindi nagbabago. Kaya hanggang ngayon tumanda na ako na walang ibang babae sa buhay ko. Kasi nga ayaw ko nang umibig. Nawalan ako ng kumpiyansa sa sarili kong manligaw. Para akong may trauma. Kaya naman, hindi na ako umaasa pa na makapag-asawa ako, DJ Olala. Halos lahat ng mga kapatid ko ay may kanya-kanya ng buhay. May kanya-kanya ng pamilya. May mga anak na. Pero ako, heto, kasama si mama. Pero hindi ako nagsisisi kasi masaya naman ako na kasama ko ang aking mga pamangkin at aking mga magulang at syempre mga kapatid ko. Na kahit gusto nila ako or pinagtutulakan nila akong mag-asawa na raw kasi tumatanda na raw ako. Pero ayaw ko na, DJ Olala. Sabi ko nga, masaya na akong kasama ko kayo. Kaya wag nyo nang ipagpilit pa sa akin yung bagay na ayaw ko. Baka masira pa ang buhay ko, ika nga. Heto at masaya kaming sama-sama, DJ Olala. At ito ang kwento ng buhay pag-ibig ko. Nagmamahal,